Magandang araw po muli mga kaibigan. Masama pong balita dahil po ang Camarines Sur o Bicol Region ay may 3 pong positive sa coronavirus. Inilabas po ito kagabi lamang, March 27 ng DOH Bicol. Nung marinig namin to, kami po ay nalungkot sapagkat alam mo naman na napaka-delikado po ng virus na to. Yung malapit dito, yung BMC, yung na-quarantine po dito, March 5 pa daw po ito galing ng Maynila. Nung umuwi daw po ito dito sa Camarines Sur, nagpa-check up siya sa BMC at na-quarantine na po. Kaya siguro sana wala itong masyadong nakahalubilo dito malapit sa amin para hindi naman kumalat yung coronavirus. Yung symptoms niya daw po ay mild lang naman kaya hindi mahalata. At siya po ay nang usap-usapan taga Milaor. Pero sabi nung mayor sa Milaor, wala naman daw po silang people under monitoring na ganoon, kaya sinasabi nila na hindi yun sa kanila. Pero ang sabi naman sa BMC ay naka-address daw ito sa Milaor. At hindi rin po ito pinapangalanan sapagkat para na rin sa kanyang privacy. Maganda na rin po yun para sa kanya na rin kaligtasan at sa kanyang para na rin sa kanilang pamilya para hindi siya masisi. Alam mo naman ang tao ngayon pag may nalaman na may sakit ka, naku, huhusgahan ka agad nila. Ngayon po ang Milaor ay total lockdown po sila. Hindi na sila pwedeng pumunta dito sa Naga City dahil po sa pangyayaring ito. At kami rin po ay almost talagang hindi na po nakakalabas ng bahay sa ngayon. Iwan ko lang sa Lunes kung payagan pa kaming makalabas. Pero ngayon po ay parang total lockdown din po kami dahil po sa sitwasyon dito na mayroon na pong positive sa coronavirus. At sana po ay matapos na to para naman bumalik na sa normal yung buhay namin at buhay natin lahat. Pero hindi po natin ito magagawa ng mabilis. Kailangan nating dumaan muna sa proseso. Siguro po, sa ngayon po marami pa raw po yung tinatawag na people under monitoring. Lalo na po yung mga galing Maynila na naglalakad. Tinutulungan po yun ng ating congressman at ating governor dito sa Camarines Sur. Tinutulungan din po sila kasi ang layo daw po ng nilakad, baka lalong magkasakit yung mga galing Maynila na naglalakad. Kaya po tinutulungan sila, pero kinu-quarantine po sila. Makauwi lang sila sa kanilang pamilya pag na-quarantine na po. Maganda rin po yun para hindi na po tuluyang lumaganap pa yung coronavirus. Siguro this time na mayroon na pong positive coronavirus dito, dasal na lang po siguro ang kailangan. At yun, para matapos na tong problema natin sa coronavirus. Yung dalawa po na positive din sa coronavirus, Camarines Sur din po yun, pero sa Legazpi City po yun. Doon naman po yun naka-quarantine sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Yan, ang isa daw po dito ay isang Amerikano. At yung Amerikano daw pong ito ay tumakas nung malaman na positibo siya sa coronavirus. Kaya naman, pinaghahanap siya ng mga otoridad at sa kabutihang palad yun, nahuli po siya. Pero hindi na doon sa lugar niya, sa iba na pong lugar. Kaya yun, mabuti naman at nahuli na para hindi na kumalat yung coronavirus. Sa ngayon po ay totally lockdown na po ang lahat. Talaga pong pinag-iingat ang lahat na hindi na pinapalabas ng bahay para hindi na po tuluyang kumalat ang coronavirus dito sa Camarines Sur. At yun din po ang dasal naming lahat. Sana po matapos na itong problema natin sa coronavirus. At sa inyo pong lahat, good luck po sa atin and God bless po sa inyong lahat. Ingat po at maging malusog sana po kayo.